Yun. Let's go. Oh, saya to. Ang pupuntahan po namin ngayon sa Labo, may paliguan daw po doon. Ang pupuntahan namin paliguan sa may papuntang tulay na lupa. Yun. So, maganda panahon, hindi mainit. So, okay to. Ride safe mga kagaya. I said we got what you need, honey. Come and groove along. Come on. Rolling on the highway, Ang pupuntahan namin isang paliguan, hindi ko alam kung swimming pool o ilog. So tingnan po natin sa gala na to. I said, babe, oh honey, come. Okay, diversion road po ito. Palabas kami ng diversion road. Dito sa kanan ko, itong way na sa kanan ko, papuntang ito. Ito naman, ito going to Labo to. Ayan. Papuntang Labo ito. Ito ay part na ng Talisay, Talisay sa norte. Itong part na to. Hawak na ng kalsada dito sa may Talisay, ganda oh. Naka-asphalt overlay na rin, ganda. Yun oh. Ito na po ang sentro ng Talisay. Ito po sa kanan ko, makikita nyo yung kanilang hall, municipal hall. Ito, pamalaang bahay ng Talisay. Sana napakita ko. Ayan. Ito na Talisay. Yun no, ganda ng panahon, hindi masyadong mainit. Tabi-tabi lang tayo. San Isidro. Alright. So yun, buti na lang dito tuloy yung ulan. Ganda oh. Approaching Higriwag. Kaya medyo tabi-tabi lang tayo ng konti. Medyo mahirap mag-drive dito sa may outer lane kasi yung mga nakapark minsan may nakaharang pa kagaya nito. Kaya medyo mahirap, kaya dito tayo sa may outer lane, inner lane, pero tabi lang. Inner lane, ito naman yung outer lane. Yun. So, ride lang tayo. So, ito
slowly. Ayan, may paalaala. So, Cam Norte, Labo. Oh, eto pala. Okay, approaching the what? Basta Labo na po ito. Labo na, Labo. Pero di yung malabo ang pupuntahan. Joke, joke, joke. Kakaliwa tayo, no? Kaliwa. Kaliwa po kami dito. Itong ruta na to, papunta to ng tulay na lupa. Tulay na lupa, Labo. Yun. So, siguro malapit na kami sa sinasabing saliguan. Okay. So, yan. Medyo sira yung kalsada. Right. Yun, no? So, sira yung kalsada. Okay. Ops. Pero ang dami yung truck. Ang dami kang truck na makikita dito. So, overtake tayo. Kaya to, kaya. Time check, 9 o'clock. O'clock. Right. So, linda. Nakalpada. Eto na. Asuncion. Ayan, Antonio. Ito po yung pupuntahan namin. So, ayan po. Asa na kami. Resort po pala itong puntahan namin ngayon. Ng tulay, oh. Yun, no? Villa Asuncion Resort.
Welcome to the pool. Hello, good morning po. Mabayad na ba tayo? Sa baso, sir? Opo. Per entrance daw. Alright. Alright, manager. I'm your jur. No money. Salamat po. Saan tayo? Sa may doon na servan na po. Doon po. Dito po. Ayan po yung ano, yung pool nila. Nilalagyan pala ng tubig. Ito ang hinahanap ko. CR. CR. Ayan na po. Yan na ang lahat. Yan na ang lahat. Ayan, may nagtatalo. Hindi ko alam kung ano may nagtatalunan ng dalawan to. Dapat patingkan ko ng mga pulo. Don't forget to subscribe and... Subscribe and like our video. Shout out sa asawa ko. I love you so much. Ito po yung mayaman namin picture. Ayan o. May hepa po siya. Wala ko mamaya pag nawala ito. Nalampas. Shout out din sa misis ko sa Vancouver. I love you so much. Love you. So, yun. Shout out po kay Tito Diaz ng Fitness Hive dito sa Labo. And kay Brad na Jason Magana. Shout out daw po sa mga sumusunod sa Bantayog Chef League, sa Diet Finest at sa Bet ng Bayan by Doc Noel. Shout out po sa inyo. Mabuhay po kayo lahat. Salamat po. So, siguro daan lang tayo ng saglit sa sentro ng Labo. Pakita lang natin. So, yun. Ito pong kalsada na to, papunta na po ito ng sentro ng Labo, Camarines Norte. Ayan. Kita po ng bundok ayun, no? Ayan. Mas maiikot natin to. Ayan, ito po yung kanilang simbahan. Ito naman yung kanilang hall, munisipyo. So ito yung pinaka downtown. Yung downtown. Kaliwa tayo dito. Sa ibang araw po, mas ma-explore pa na. Okay ang street to. Hindi ko alam.
sana may parking, makapag-park tayo. Alright, so yan, ito ang sentro ng Labo. Ito lang kung saan ito papunta. Hindi ko na alam kung saan to. Siguro diretso lang. Siguro sundan ko na lang tong tricycle na to. Kung saan to papunta. Okay, dito. So dito diretso tayo dito. Divisoria, nakita ko dun sa signboard ng street nila. Street sign Divisoria. Diba? Parang Maynila Divisoria. Yun, so eto na yung pinakasentro ng Labo.